morning, good morning, good morning! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, magkakaroon tayo na makeup tutorial, which is, eto na, nasa mukha ko na. Pero, ayan, papakita ko sa inyo kung paano siya ginawa. Then yun, kung hindi ka pa nakasubscribe dito, please hit the subscribe button and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko for the new features. So yun, napakatagal kong hindi nag-vlog. So ngayon lang, kahapon sana mag-vlog ako. Kaso lang, yun, tinabala naman ako. Oh my God! So yun, ngayon, natanggal sa katawan ko sa katamaran. So yun, may update ngayon ako sa YouTube channel ko na video. So yun, eto, meron tayong video ngayon. So tara na, tignan natin kung paano ko siya ginawa. Etong makeup ko. Ayan, hindi pa ako nakaayos. So, ngayon mag-aayos tayo. So first, gagamitin ko muna to. Yung eye white product ng facial cream. So, I'm gonna use it because, yan, para sa mukha natin, para mag-moisturize, and ito daw ay may makeup base din siya, tapos protection niya ng merong SPF. So, yun. Second is, ilalagay natin tong Vaseline Lip Therapy Rosy Tips. Hindi siya mag-focus, guys. Wait lang. Ayaw niya mag-focus. So, ilagay na lang natin. Pang-protect sa lips natin yan. Maglalagay na tayo ng eyeshadow. So, hindi pa ako nakabili ng eyeshadow ko. Hindi pa dumarating yung order ko. So, ito muna yung gagamitin natin. So, ang madalas kong gamitin dito is yung brown or the light brown skin tone or the dark chocolate shade. Yan. So, ang gagamitin muna natin for now is magkakaroon tayo ng yung dark chocolate. So, gagamitin natin to para maipahid natin yung dark chocolate na maayos sa mata natin. So, you gonna tear their ass up, simple as that. Sa kabila naman. So, yan. The next is, mag-curl up tayo ng mata. So, before that, lalagyan muna natin siya ng mascara para mag-curl muna siya. Or tumigas, or para mas madali siyang i-curl. Next is, i-curl na natin siya. Yan.
bongga, tumaas. Yan. So, next na lagyan natin ay magkakaroon tayo ng blush na color stick. Color stick siya pang blush. And pwede din siya pang lipstick and pang eyeshadow. Pwede din siya. So, yun guys. Lahat ng gamit ko dito is nagamit ko na for my everyday makeup dati dun sa video ko. So, dito yung link. Ilalagay ko na nandyan yung link sa taas. Then, yun. Kung gusto niyo panoorin yun, panoorin ka. So, try natin ulit siya ilagay. Next is magkakaroon tayo ng lip natin. Yan, kakolor na natin yung lip natin. So, I'm gonna use this niyo lip tint na may shade na ice brightener. So, yan. Tara. Try natin. So, ginagamit ko lang dito is yung kamay ko para mas maganda yung lapit niya. We gon' tear their ass up, simple as that. Ganyan. Ganyan. Lipat na tayo. Yan. So, next is we're gonna shave my yung kilay ko, yung excess niya. So, para hindi siya makalatinan. So, next is isiset natin yung eyebrow natin using the Vaseline. So, hindi ako gumagamit lang. Kahit ano, ang ginagamit ko lang is this Vaseline. Ang set ng kilay ko. So, yun. Try natin. Nung wala ko ng konting ganito, then yun. Ilalagay ko na siya. So, para hindi magmukhang pale yung mukha natin, lagyan pa natin siya ng this one. This blush on a color pink. So, maglalagay na tayo ng nose liner. So, yun. Nose liner or nose liner. So, ang gagamitin natin shade is yung malapit lang sa color natin. So, gagamitin natin siya. Wala ay yung chocolate brown na shade. Yan. Then, I'm gonna use my fingertip para iayos. Then,
Then, next is, isa-set natin yung face natin gamit yung powder. And that's all. Tingnan na natin siya. We gon' tear their ass up. Simple as that. So that's all, babies. So kung nagustuhan niyo tong video na to, please like this video, then please share this to Facebook para magkaroon tayo ng mas marami pang subscribers. So, yun, and views. Bye! See you next vlog.